behind the scenes. Uy, napapasok na eh. Kasi magkagay ka na. DJ na. Yes. Dami kasi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Gabio. Happy birthday to you. Wow! Praktisado. Hi guys, welcome to our vlog. Okay. A game. Kayo niyan kay Ella. Yes. Hey guys! This is Ella's gift. Cover. Present number 1. A game, game. Kala mo hindi nila nabuksan kanina. Candle. Smells good. Ako din. Thank you, Ella. And what's in the box daw? What's in the box? Jasmine yung sa akin. And ito nga. Amoy yung Jasmine. May makikipagpalit. What's that? Alam na. Ay, hindi nyo nakita yun, guys. Hanapin namin yung ano. Yun sa inyo, papalitan namin. Nagpipilian na. Okay, Ella, thank you. Thank you, Ella. Thank you, Ella. Shade. Tuloy-tuloy lang. Kayo na next. Bawi ako next year kasi hindi nyo ako ininom. Doble daw. Woo! Doble. Okay lang yan. May work na. Next year pala may ano na. Parang si Ella lang yan. Babawi daw Next sa is kanino? Sino yan? Yan, kay Ellie yan. Pero yung malaki yan. Yan yung bread sa'yo. Yan. Yan. Yung birthday boy sa'yo yun kasi naubusan na ng wrapper. This, ito. Kanina ko. Kay Ellie yan. Ellie. Happy birthday. Dapat Kay KS yan. Dapat si Ellie may accent. Oh! Ay! Mapapa-gym tayo nito. Alam mo na! Oh my God! Alam mo na! Paano tayo pag-team na nito? Thank you for our sponsor! Alam mo na magkakaroon yung body. Ellie, thank you! Oo. Pwede nang legit. Confirm. Ellie daw yung coach natin. Oo. Next. Yung kay Adi. Ito. Ayan yung maliit. Yes. Birthday nyo, birthday. Ang hirap pa lang maging vlogger pag mag-unbox. Pili ka kung Tagalog. Ano yung kay Adi? Wala ako. Merry Christmas. Meron ka. Iniwan mo sa baba. Ano ba yan? Okay, kay Adi na. Pare-pareho lang din naman yan. So, Adi yung kaninang sobrang sa akin pala yun. Wow! Meron na tayong pang ano. Pag-lalaro. Pang sporty. Meron! Guys, hindi siya isang Thank you, Adi. Where's mine? Next! Ayoko na. Sabi nila isang galing daw na mag-alala. Hindi ko kayong bumaba mag-isa doon. Ganap talaga akong Kayo na. pang Next one is guys gift. in preparation ko ano, pwede ko kayo tumrapo. Yung kay Jorel pala may pamponi din. Jorel, alam ko wala kang buhok. Ano? Microfiber. Towel. Pero laban niyo muna guys. Kasi balik ako. Since December pa yan. Sa'yo. Thank you. Thank you, Kai. May pamunas din paglago. Kompleto na yung ano natin. Next is Crizel and Jobo. Crisel, pareho tayong supplier ng paper. Okay. Nang sasandahan na bumibig.
Ay, oo nga. Bookmark ba to? Ano eh? Tanong mo dito, tanong mo, Crisel, ano to? Bookmark. Can you see? Pakipopos. Sorry na pakipopos. Ikaw lang daw yung ito. Friends yung team. Dapat yung pag-ano. Hindi ako bibili ng candle ng medyo matagal kasi may dalawang candle. Oo nga, gusto ko. Can you see my name, guys? So, paano nga dito kami dito ni James? Ilalagay na lang namin sa... Paano sa akin? Yung A5. na pala. Parang napapagod si Eliza. Si Eliza, ayaw niya buksan to. Hindi na mababalik. Ay, hindi. May bag nung kay Ellie. So, pwede na. Si Sai daw yung magbabago. Camping, di ba? Kanina usapan camping. Uy, kakayanin ba ako nito? Sa first time ko to na-try, bawal mag-video. Para in case na malaglag. Alam niyo yung natin gagawin. True! So, paano ba kayo papalik? Tapos kinanto pa niya. Pwede ba ito? Sige. Mamaya, video natin. Kasi kinanto mo na yan. Kaya nito? Kaya ba nito? May engineer naman tayo sa magkakaroon. Uy, kaya ko to. Hello, hindi ba kayo gumagawa ng household chores? Sige. Nakayabang pa yan. Pag yan di mo napasok, reliable mo kami. Nakapasok ka na. Eliza, dapat cash out. mo pa. Push niya yung ano. Huwag mo na ibalik kasi tatry natin mo. Alisin ko ulit. Papakita ko lang sa inyo na mababalik ko. Sanay ko mag-pack. Push mo. Tignan mo, kita pa lang ngayon. Sobra yan. Tignan mo, sobra yan. Na-assess ko na. Mabait ako sa'yo kasi sa'yo ako nakasakay. Hindi ako nagsasabi ng masama. Ay, mali ko. Pwede na mag-asawa to. Oo. Mas maganda pa yung balik ko kaysa kanina. Daming energy. Thank you, Sai! Thank you, Sai! Naubos na? Meron pa. Kay Joy. Hoy, yung gift ko, hindi niyo pa pala. Oo, kasi malaki lang eh. Kay Joy, happy skin. May papalara ka pa Gold daw kasi. Happy skin, happy life. May papalara ako. Ay, Tin. Okay. Ito yung totoong ginaganto. Hindi pala nga pwede kay Jorel. Sabi niya, Pinch super me. pang girl. Girly. Jorel kasi mo ng teeth. Alam niya daw, nagpi-pink. Thank you, Joy. Thank you, Joy Kakamping. Palarani. Gold bars, gold bars. Yes, tignan niyo yung ano, very golden. Nag-practice ako kasi pag Makina. tumakbo na ako, may ribbon na ako. Guys, personalize yung ribbon. May alay sa Alejandro. Sa susunod Mayor. na election po, Ipapakalat na namin to para... wow. Sayang. Tama. Nung December pa yan nakabalot. Hindi ko matusulatan. Oo, display only. Nasa table niya ko pag nasa office. Pag may sumulat. Kalat ang masalat ako. Ay, yung papel dapat O, babalik na ulit na. Happy! Okay, kakabali. Sa bagi. Hindi ko pag ginawin natin ito sa... Ay, hindi. Pangalanan mo na. Yung may pangalan. Ni ano? Crisel? Yes, at saka ni Crisel pwede. Ah. So, since nagpabigay ka ng bag and gift, Asa naman daw yung laman?
Ellie! Lamang gosh! Ano daw? Libat din naman. Grabe ka naman to. Grabe naman. Bakit naman may cash pa sa loob? Papagaling na magpapalisa. Oo, palinisan ng loob. Hindi inopen ni Cha yung wine. Ganito galing. Hi, congratulations. Thank you. Kasi Paolo din bigyan ko ng para Ikaw nag-pack nun, Ali? Alin? Siyempre hindi. Ako kasi hindi ako na rin maniniwala. O, itatago ko yung remembrance. Yung Oo. sa Alejandro. Photograph naman, photograph. Mayor. May lang naman yung wine. Handwriting niya to. Wala isa. Sinuksok niya lang. Nagkabalit pala. Alala mo yun? May akong gift eh. Ay, Crizel, yung iba mong gift na sa akin. Ay, kasi mas malapit ka. Pero parang ito na lang ba? Yung bigla sa kayo. True. Ayaw nga. Ah, tsaka yung galing ka. Wala kayong animals. Hindi kayo wala. Kami lang. Sa'yo, huwag mo sila. Babay na kayo, bye. Hey guys! Badminton na tayo. Babay na kayo, bye. Bye Guys, see you on See our you next time on vlog. Tips ulit. Bawi talaga ako next year. When you're gone, it's so nothing easier nowadays. I really should be glad I'm looking at you. Silence like this empty room inside. It's like without you, it's no pain. Now I see if I wear a mask, I can fool the world, but I cannot fool my heart. Leia, is that you? Who is that girl I see standing straight back at me? When will my reflection come on? Wow! Wow! Hi guys, welcome to Annie's channel. Yes. First road trip, charot. For 2020. Ito pala yung Uy! Medyo mawis buhay na kami sa Need for Speed. Ito na pa, nag-seatbelt na po kami. Sama natin yung
Hindi po,